kuryente? Aba ayaw. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. The church cannot and must not take upon herself the political battle to bring about the most just society possible. She cannot and must not replace the state. Yet at the same time, she cannot and must not remain on the sidelines in the fight for justice. From Pope Benedict XVI. Yan po ang katotoohan. Veritas News Alert. Uyan pang alas 10 na news alert. Atod kan Mark Cafe asin kan NGCP. Piga patanid kan Feebox an dagdag na distroso sa Abra. Asin ibabang parte kan Luzon matapos ang magnitude 7 na linog. Inisigon sa DOST Undersecretary asin Feebox Renato Solidom dahil sa aftershock na pwedeng magdulot nin dagdag na distroso, partikular sa epicenter ng nin pagyugyog sa Banwaan Cantayum, Abra. Makusog subot na sabing pagyugyog asin kung anoan o kung ang mga harong may raot asin daipadagos na natutumba, pwede pa ining madistroso nin mga aftershock. Dapat man subuot na ma-inspection hunaan mga engineers ang gabos na mga istruktura tanganing maraman kung may mga distroso, siring ka na batak sa padera, dailan ta peligroso ang mga aftershock. Kaipuan man na subot na isaayos ang mga harong o building na naraot, asin kung talagang dai nakakayanon, asin makondem, magpatindog na sananin bago. Pero digdi, namimiligruman ang mga lugar na naapektuhan nin landslides, asin mga batak, dailan sa paglumoy kandaga. Yan ang pangalas 10 na news alert. Atod kan Mark Cafe, 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang kaping tunay na may herbal at puro ang sangkap basta Mark Cafe, suabe. Atod man kan NGCP. Ini po si Susan Balania, maray na aga. Veritas News Alert. Nurture your Catholic life. Visit Vita Católica Bookstore for your books and souvenirs, religious items, and liturgical supplies needs. Visit Vita Católica Bookstore. Vita Católica Bookstore with a selection of different inspirational books, Bibles, children's books, novenas, vestments, catechetical books, mass cards, neo books, shirts, rosaries, pins and medals, images of saints, and others. Vita Católica Bookstore is located at the ground floor, El Palacio Building, Albay District, Legazpi City. For inquiries, message them on Facebook. Vita Católica Bookstore, an outlet of the Diocesan Multimedia Services Incorporated, Diocese of Legazpi. For your offset, digital printing, and publishing needs, come visit Via Maria Press and Publishing, one of the outlets of the Diocesan Multimedia Services Incorporated of the Diocese of Legazpi. Services offered: publishing services, book designing, page layouting, manuscript editing, ISBN and copyright application, promotion, and distribution. Also offers offset and digital printing of books, magazines, newspaper, official receipts, brochures, pamphlets, calling cards, tarpaulin printing, book binding, and other merchandise. Via Maria Press and Publishing, located at St. Gregory the Great Cathedral Compound, Albay District, Legazpi City. Like their official Facebook fan page, Via Maria Press. Via Maria Press and Publishing. That and all prints. God may be magnified. Ini ang Veritas Legazpi, Radyo Asin TV, katiwala sa katotohanan. Uwi na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Hatod sa Indo, kan Bicol University. Uwi na ang sa Indong host, Professor Edgar Parameda.
ay naaga po sa Indo Gabawas. Uy, matraffic sa EDSA. Matraffic sa EDSA. Kaya medyo na ano kita sa programa. Uy, sa unya na pagkagayaw na po ang sa tuyang kumusta pala sa gabos ng mga paraantabay, mga paradangog para healing sa gabos na outlets, platforms kan programang ini. Ang programang pang-edukasyon asin pang-kabuhayan. Yan. Sa pangarap nga sa kuyang partner si Professor Edgar Barameda, ako po ang sinong makaibahan, Professor Seth de Matera. Siyempre sa pangarang kang gabos na opisyalis kan Bicol University sa pangyayari kasamuyang presidente si Dr. Arnulfo Noli Mascareñas, asin sa gabos na Vice President sa gabos na opisyalis siring man sa pamayo Director kan Extension Management Division. Iyo po si Professor Rowena Weng Soilo. Yan, ako po ang sinong amigo giraray. Sabayan nindo ako mga tugang, mauran-uran na pagkaaga. Yaw lang sa tuyang guest si Ma'am Banyares, no? Tama? Yaw na sa ibong na linya. Makaulay niya to taud-taud lang po, ha? Pigpapakaray pa sa technical side. Tangaling maghurong-hurong kita sa tungkol sa Silly Daily. Daily Silly. Ha? Yan po, ang sa tuyang makaibahan sa ngunyan na pagkaaga. Yan, ano na pala na? Kasunod mo aman, nagkaiwan ng kuyan, stakeholders sa forum and College of Arts and Letters, sa mga magurang, mga estudyantes, mga freshmen, sa mga dating estudyante. Yan, yaon na si Madam. Yan ka na, Madam. Madam, good morning po. Good morning po. Nadidangog po ako. Yes, ma'am. Iyo, ma'am. Loud and clear ka po. Go ahead po, ma'am. Hello, good morning po everyone. It's good to be invited and to, of course, to represent our director of the City Set, si Sir Clean, si Dr. Arnulfo Linis. Iyo, So ako po ang pinadala niya para sa program na ini. Yes, ma'am. Ma'am, sige po, ma'am, pagbati muna kita sa mga paraantabay niya to, ligay sa tuyang programa, muna na pagkaaga. Good morning everyone. Professor Seth, good morning po. And to, I guess, the viewers from EMD, thank you po for the invitation this morning. Good morning po sa inyo. Yes, good morning, ma'am. Ma'am, ano lamang ang mga marahay na bareta hali dyan sa sendong opisina na pwede niya itong ibalangibog, i-share sa satuyang mga paraantaway, paradangog, para hiling niya na pagkaaga. Go ahead po. Okay, sige po. Sir, baka po mawara-wara yung video ko. Tamiraot po ang camera kang desktop ko. Pero i-continue ko po kung mawara man ako, ha? Okay, go ahead lang po. Sige po. So, bali po, ang office ni po, ang APOD DDO is the Center for Technology, Commercialization and Enterprise Development. Ini po ang center na napapairaron kang Research and Development Division kang office kang Bicol University. Bali po, kami po ang in charge sa paghanap ng mga technologies sa Laugang University. And trabaho ni po na ipabakal o i-license ang technologies na ini sa mga partner industries or mga partner companies. So for example ngayon, may naimbento ka ngayong sarong chemical, nakaipan ngayong sarong ngayong kumpanya. Ang trabaho ni po is i-prepare ito, i-ready siya para pwede siyang i-license or ipabakal. Ang sa university po kaya may piga-apod kitang technology transfer. Igo po ning tulong paagi para magkaigwang technology transfer. Kung ang sarong po ni technology ay di siya, so sabi mo nga, bentahable. Kung baga di siya commercializable, di siya nabibenta. Mas maray na i-share lang siya sa community. Maagi po siya sa extension. Okay. So i-share po siya sa community for free. Pero if yung technology po is pwede po siyang ibenta, duwa po ang pwedeng mangyari. Ang inot po, iyo ang ibebenta as a whole yung technology. Halimbawa, ako po ang technology developer, ako po ngayon ang inventor. Ipapabakal ko siya sa sarong kumpanya o sa sarong industriya completely sa inda na ito. Okay. Or, pwede naman po ang pig-apod tang licensing. Ang ibig sabihin po tatawan ko po ng lisensya ang sarong kumpanya para gamiton sa technology ko na ipapabakal nila. Okay. So, ang trabaho ni po is ayun itong prosesong ito. So, before po makaabot sa muyang technology, syempre po, maagi mo na yun sa intellectual property
Management Division ng Bicol University. Okay. Kasi di po kami nagpapabakal or naglilisensya ng technologies na di po patented. So dapat protected po muna yung technology. Okay. Technology na ito. So yun po ang trabaho pang Samuyang Center. So within the university po, baga ano sir, dakulan kita ng mga technologies. Mhm. Kung minsan, kung isipon, makahinayang, lalo na po baga sa mga estudyante, dakulan sila mga, dahil ka-creative ka mga isip nila, dakulan sila mga nagkakaisip ng mga magayunan na technologies. Kaya lang, pagkatapos mag-graduate, nandiyo naman na sila sa library, nasa shelf na lang yung mga technologies na ito. Diin na siya napapakinabangan. Mhm. Kaya po, igwang Center for Technology Commercialization and Enterprise Development is so that, yun nga, ang technologies ng university, pwede tang i-share sa community. Yun nga lang, sa center may, kami so nagpapabakal kay itong mga technologies dito. Ganun po yan, sir, yung, I think UP ang pinaka-init nindang na commercialized na technology is yung papaya, yung whitening. Okay. Yan, okay. Yun, kaiba man po dyan yung lagundi. Mhm. Diba, UP ang nag-develop ka ito. So parang ganun po. So kung ang saro po na professor or faculty member kang Bicol University, naka-develop siya ng technology, trabaho po kang citizen na ibenta siya Okay. as long as protected siya. Ang pigbabantayan ko naman po na facility, ito po ang Sili Deli. Alabaon po ang ibig sabihin kang Sili Deli, kaya babasahon ha. Sige lang ngayon. So ang ibig sabihin po kang Sili Deli ay Startup Incubation and Limitless Integration of Dynamic Entrepreneurial Leaders of Innovation. So Sili Deli. Ang Sili Deli po, siya po ang Technology Business Incubator kang Bicol University. Okay. So pag sinabi na naman po na TBI, siya po kumbaga ang lugar kung saan pwedeng patalubuon or padakulaon ng sarong negosyo Mhm. in a safe place. Gani po baga siya. Gani po siya incubator. Dahil po baga ang mga negosyo, gani siya BD. Mhm. So kung ang sarong technology po ay kaipuhan pa siyang ayuson, i-refine, i-ready pa siya para maging sarong negosyo, digdi po sa Sili yung PDG po. Okay. So, ang Sili Deli po ay funded or nagibo siya dahil sa DOST P-SHERD. May program po kaya ang DOST under HIRIT na nagtatabang sa mga SUCs throughout the country na mag-set up ng TBI. Ang Philippine government po kaya, sir, talaga is very eager siya na magkaigwa ng innovation sa buong country. Kasi alam ka naman po baga na ang innovation talaga tsaka entrepreneurship, siya po ang driver kang economy. Kung wala pong innovation, walang improvement sa buhay. Kung wala po ng mga entrepreneurs, di po nagdadalaga lang sa tuyang ekonomiya. So ang government po talaga is nagpo-push siya. So nag-create po silang program kung saan pwedeng mag-establish ng mga iba't ibang TBI sa buong Pilipinas. So kang mga 3 years ago, 2019, saro po ang Bicol University na natauan ng funding ng DOST para magibo ito. So in-establish po ang Sili Deli na timingon patita. So time na agad po ito, sir, kang lockdown. Yan po nagpupunan sa program kang 2020. Na-timingan agad kami ng lockdown. So na-establish siya. Ngunyan po, igwa na po kitang existing na co-working space. Yan po sa Student Union Building or sa OSAS Building ng main campus. We will open to the public by when the school opens again. So, pwede po magdigdi ang mga estudyante. Hindi po galing mapahiling sa ilo. Pwede magdigdi ang mga estudyante, mag-rent ng hot desk, madalas nila sa dili ng laptop. May very fast internet kami. Pero digdi po sir, sa Samuyang facility, igwa mo po kaming tig-host presently ning tulong incubatees. Bali po ang mga baby businesses na mga tig-apod mi kumbaga. Ang apod mi naman mga incubatees. Ini po na tulong incubatees mi. Ubus po sinda mga estudyante. So it's a very proud moment for us kasi po first time po siguro sa Bicol University na bako ini po mga business students ha, bako po sinda galing sa ang graduate po ni College of Science, BSIT, ang mga estudyanteng ini. So ini pong mga estudyanteng ini, ang apod po sa India is mga startups. Nag-develop po sila ng sarong technology base sa indang thesis.
Okay. So hali po naman sa thesis ninda, ginibo ninda tigigibo na ninda iningon na negosyo. Ang apod po sa inyo is andale. Okay. Para andale. Ang solution po ninda is that ma-create po sinda or igwala po sinda ning garing booking and ticketing system for all types of transportation within the province of Albay. Albay, Eventually, okay. hopefully, throughout the region and the Philippines. So, mga estudyante po ini, kakagraduate pa lang, bako po sila mga business students, ngunyan po, nagsastart na sila magnegosyo. And di po sila pig-host sa Delhi. Aside from them po, igwa man po kami duwa pang grupo ni mga estudyante, na mga incubatees. Sinda po ang dormi tsaka kwarta. Ini pong dormi, development stage pa lang sinda, kung magaling develop pa lang kang app ninda. Okay. Sinda po ang booking system naman para sa mga apartments, mga boarding houses mostly, para sa mga estudyante. Kapag ano po baga, di ba, mabaralikan ang pag-iriswelahan, ano? Ang sa pinaka-problema baga po ka mga estudyante is, pag nag-start na magkalasihan, maharana po yung istaran. Ang kadipisilan po baga din is, kayo po na mag-ikot talaga, as in literal maglakaw sila para maghanap ng istaran na okay man sa inda, sa budget ninda, tas okay, para sa mga magurang ninda, safe man. So, ini pong dormi, ang ginibo naman po nindang app, I think pwede po siya ma-download sa Android. Ang ginibo naman po nindang app is, ma-browse ka na lang sa cellphone mo and mahanap ka kung ano yung gusto mong istaran based sa kaharanihan sa eskwelahan or based sa budget mo. Araw po ka ito yung ginibo nindang application. So sa namin naman po na incubate, ang apod sa inyo is kwarta. Siguro po sir, nadadangog mo na sinda. Q-U-A-R-T-A. Ano na Kwarta. ini? Okay. Yes, kwarta. Pinangulit na po ini nag-join sa competition and pinangulit na rin sila ng Ghana. Ini naman po ay sarong financial or fintech, financial technology para sa mga estudyante. So I think, if I'm not mistaken, pwede ka po mag-borrow ng money for specific needs as a student duman sa app nila. Parang ganun po. Duman sa business nila. Parang ganun. So ini po ang tulong technologies na present sa house miligi sa Silly Delhi. So, maka-proud lang kasi mga estudyante po talaga sinda. So, this is, kumbaga, very new to the university to see na bako lang yung mga non-business students, nagnenegosyo na po talaga sinda with the technology that they developed through their research or thesis. So, yan po ang pagigibumiligi sa Silly Delhi, tsaka sa Citizen. And yes, nagtatanggap po kami ng mga iba pang mga negosyo or mga startups. Ang Silly Delhi po particularly, ang pagtatanggap ni po na i-incubate ay mga startups. Pero meron po kaming qualifications, kumbaga. Para po mag-apply ka sa Silly Delhi, kaipuhan po na dapat start-up ka po. So, your business has to be technology-based. So, tulo po ang criteria, may tuluman lang. Saro po, dapat ang negosyo niyo po ay scalable. Ibig sabihin, may possibility na magdakulaan siya. So, ang ginaguro na po digi is mga technologies po araw kang, but not limited naman po. It could be a physical technology. Kahit hindi po software or application, okay lang po yun. For example po, saro naman ito akong example is Grab o kaya Angkas o kaya ano pa ba po sa mga delivery apps? Panda. Panda, yan, ano pa, Food Panda, yan. Tapos GCash. Ang GCash po, actually sir, napun siya as a startup. Okay. So saro po siya sa pig-consider ta sa Pilipinas na pig-apod niya na unicorn. Kasi pag sinabi po na unicorn, sina po so naka-reach na ning, if I'm not mistaken, $1 billion worth of sales or ang income nila nag-abot na sa araw ka ito o kadakula. Okay. So di pa lang ang unicorn sa Pilipinas, di pa gayud masampulo. Ang sarap po naman is GCash. Napuon po siya as startup. So ano kay abaga na medyo bago po kay abaga although the word startup itself is not new, medyo po na-confuse ang mga tao pag abot sa word na startup. Kung ano pa talaga siya, anong pagkakaiba niya sa regular na negosyo. Okay. Pag sinabi po kaya talagang startup,
gari po siya project-based pa lang na negosyo. Mhm. Di pa talaga, kumbaga, along the way, habang nag-grow siya, dakulan pa po siyang pig-upod ng iteration, dakulan pa po siyang pwedeng pagbabago kung paano Mhm. siya gibuhon, paano siya Okay. padalaganon, Mm-mm. ano ang organizational setup niya, ano yung business model niya. Mm. So, gari project-based pa siyang maray. Pero ang pinaka-key descriptors po kang sarong startup is, and iyo man po ang samuyang, kumbaga, requirements para makalaog ka po sa City Delhi. Kaipuhan po na ang startup mo is you have to be scalable. Ibig sabihin, kaya mo or potential na mag-expand ka. Pwede kang ma-replicate sa ibang lugar. Pwede mong i-replicate ang sarili mong negosyo sa ibang lugar. Okay. Parehas po ka nangyari sa Food Panda. So, nagpulang po sila sa Metro Manila and then nag-expand na sila sa mga provinces using the same system. So, dapat araw po ka itong negosyo mo. It has to be Okay. scalable. Mhm. Number 2 po, ang negosyo mo dapat disruptive. Ang ibig sabihin po, pig-change na talaga ang status quo. Okay. Kumbaga may takulaong talagang innovation na pigtatao ka sa either sa industry or sa market. Okay. Araw po kang, again, araw po na kang, let's say nga GCash, Mm-mm. talaga po disruptive siya kasi pinadali niya sa pagbayad ta, di na kita kaipuhan mag-withdraw. Oo. Maski sa phone pa lang, nagigibutan na baga ang gabos na transaction ka, Yes. di ba? Yes. oo. Kung isipon ta po, grabe po sutabang niya kang pandemic because makatakot baga magkaputing cash. Mhm. Pero dahil po sa GCash, kaya tang magkuan ng kwarta galing sa bangko ta, ikaagta sa GCash app ta, and then Oo. makabayad na kita kung ano man ang mga kaipuan. So talagang disruptive siya. Mhm. Change niya kung paano kita maggamit ng kwarta or paano Yes. kita mag-pay, paano kita mag-receive, mag-send and receive ng money. So, Okay. yun po, kaipuhan po ang startup mo ay disruptive. Okay. And lastly po, kaipuhan po ang startup mo is solutions-based. So, ibig sabihin, may problema kang pig-solutionan. Mhm. Ano po na yung Food Panda, ang solutionan ninda is that di ka na dependent sa food delivery kang sarong restaurant. Alam mo kay Jollibee, Mm. di ba may delivery man sinda? Mm. Kailang kung minsan, di mo man maasahan sinang mag-deliver sa Indo sa imo on time kasi dakulan man sinang order. So, ang Food Panda po, na solusyon na nila yun na mas madali, namomonitor mo kung hain na si Kuya Driver, Mhm. pwede kang magpa-deliver maski galing sa sarong sari-sari store, maski galing sa sarong karinderya, as long as yaon siya sa Food Panda app. Okay. So, kaipon po maging solutions-based siya. So, yun man lang po natulo ang requirement ni. Kaipon po na ang startup nindo ay scalable, disruptive, and solutions-based. Solutions. Okay. So, yun po. Yes po. Wow, Madali grabe. man lang po, you can just visit our Facebook page and may link po doon para sa application. May fill upan lang na form, tapos pwede po mag-send ng email sa Muya or send us a message sa Facebook and we'll be happy to assist. And see if qualified po yung sarong negosyo. Mag-incubate sa mo. So, Okay, yun po. okay. Wow, magayon nun. Ma'am, siguro, mang sarong digdi, sarong scheme na pwede tang idagdag dyan sa indong iyon na ma-familiarize ang mga students na iba Yes. digdi sa mga mga technologies na ini na igwa palan ang Bicol University sa ngunyan, ma'am. Ano po? Yes po, sir. Dakulan po talaga ang technologies kang Bicol University na. Although, di mo siya pwede basta i-istorya sana kasi protection lang po sa mga technology developer. Pero Opo. ano po talaga siya, kumbaga, dakulan na di-develop na technology. Kailang, diit pa sa population ta ang gustong inegosyo ang mga technologies nila. Yun din po yung challenge talaga, yung kagustuhan kang taong magnegosyo. Iyo, Difícil doon kay Abagastar ang pagnegosyo, no? iyo, ma'am, pero sa sa bagutang mo niya na sitwasyon, siri nga ni baga bilang kapag sabi mo ining GCash na talagang Yes. disruptive na maray, sabi mo na talagang nakatabang na maray na nabago niya ang dati ng routine kang tao na kung kaipuhan mo ning kwarta, ma-withdraw ka. Actually, mas innovation ini sa ATM, ma'am, ining GCash na ini. Yes po talaga. Oo. Kaya nga ni kadakalan sa tuya, halos din na kita nakakapasyar sa mga bangko. Yun po, kasi tapos timingon man po baga
nga siya, sir, nung pandemic, na talagang binawasan yung face-to-face transactions. Ginibo niya talagang very convenient. Ang GCash talaga, ginibo niya talagang very convenient yung financial transactions na di na kita kaya kung magbabangko. Kung halimbawa ngayon may delivery ka, pwedeng i-GCash mo na sana, mas pagpadala gayon. Tapos ang kagayonin niya pa, sir, kung halik ka ngayon sa mga nagbo-board ngayon akong estudyante, ang magulang ko ngayon sa Masbate, katumagang panahon, mapadala pa ako sa bangko or kung ano naman ang means. Any minutes, yaw na sa kuya sa kwarta, mapa-encash na lang sa estudyante. Di ba? Seconds lang nga, ngayon pagkapadala kang magulang, yaw na mismo sa inyo. So talagang solutions-based talaga siya. Tinaon niya talagang solutions. So, problema ka ito. Nahalo yun yung proseso kapag transfer ni mo. Ang date lang na setback kay ni ma'am, igwa ko na araman ng mga istorya na minsan nahahack man yung transaction na ini. Yes, or scam. Oo. Di ba? Scam. Yun din yung talaga kang technology na. So protection sa data privacy. But I mean innovation po kaibaga talaga yun. I mean continue man sa talaga siya ma-improve. Hopefully mahali ito. Pero ma'am, mga advantages na dara ka ini na-outweigh niya ang date na mga backlash na araw kay. Na dapat talaga maging maingat ka sa imong mga transaksyones tanganing dai ka malusutan kan mga maraot ang pag-iisip sa mga araw kay na modernong teknolohiya, ma'am. Ma'am, sa Bicol University po, kumusta man po ang rate kang mga innovations, mga inventions ta? Medyo halangkaw man po ang nahihiling nindo o ano po ang status? For siguro po dahil nagka-pandemic date, so gusto mi sana naglangkaw siya pero for now galing na maintain lang po siya compared sa 2019 ka nagpuon kami. Hanggang ngunyan halos the same lang yung amount of technologies na naglalaog sa MUYA. Pero pamati ko po sir, and I'm always very hopeful for this. Consider ang evidence na nga ini pong mga estudyante ng mga incubators mo nila. Halos sa thesis ninda ang pigigibon nila na startup na sa hiling mi po talaga in the next few years mahihiling mi dakulon po ang malaog na mga technologies na iba. Ang di ko po pala sir na mention na for now igo po kaming na-license na or pigla-license na tulong technologies. Ini po ang kang susalong aldaw nag-present pa po si Ma'am Janessa, so technology developer. Si Ma'am Janessa po ay naka-develop siya ng sarong energy food galing made from kamote or sweet potato and other ingredients. Ini po ay pig-license mi sa Kamote Creation. So in the process po siya na ipa-license sa Kamote Creation. So officially ang mag-produce po sa ili is Kamote Creation. So ini po ang pig-upload ng energy bar. Yun nga po, develop siya ng sarong faculty. Director po siya ng FICC, ng Food and Innovation for Commercialization Center. Center for Commercialization. Si Ma'am Janessa Reyes, siya po ang naka-invent ka itong or naka-develop ka itong product na ito. Nang-license mi sa Kamote Creations. Yung iba naman po ay developed technologies ni Ma'am Haji from Gubat Campus. So, na-license naman po sa sarap pang company and sila naman po officially nagpo-produce ka itong product na ito. So, hopefully, dahil po ini po yung nag-ibumi ng ngunyan, may tulunan po kami na license sa technologies, hopefully in the next 3 years, mahiling mi po talaga na dakol din po ang maralaog din na technologies na pwede mi din ma-license sa mga industries. Okay. So, looking forward po kami, kasi may mga, for now, may mga pigde-develop po na may mga ongoing researches po na pigde-develop para po sa mga local products or commodities na hopefully by the end of the year or next year, ma-release ni siya and for licensing na rin siya. We're very, very hopeful. I know that there are ongoing researches na eventually pwede ming i-license or i-commercialize sa tuyong mga partner industries or companies. Opo. Ma'am, paano ma'am ang ano kayo ni ang coordination niyo sa faculty na igwaning araw kayo na teknolohiya? Ano po, so sir, di ba po nagre-research yung sasubmit sinda, tapos may terminal report. Kung may actual na technology po na ni-develop, ma-apply po sila for patent sa IPMD. So, kaipuhan po, di po kami pwede mag-commercialize na bako siya patented. Kaipuhan po, protected na yung technology bago po siya i-commercialize. Kasi,
di po pwede siya ipabakal kasi kahirap po yung technology developer. Yes. Dapat po protected siya. Kasi once release mo yung technology or na-divulge mo kung ano yung technology niyo yun, pwede po siya makopya kang iba. Tama, Yun oo. man po yung pagpoprotektahan kang IPMD na protected po yung technology tsaka yung developer na kung may magkopya man sa iyo or may mag-ano man sa iya is siya ang may karapatan kung mag-receive kang benefits kang licensing na or commercialization process na ito. Iyo po, tawan sa ng sarong teknolohiya, biniklad mo sa publiko na dahil siya patented o dahil siya licensed, pwedeng arugon iyan, Yes tapos po. siya ang magpapatent o magpa-license kayan, dahil na ning exclusive rights, so talagang original na nag-develop kang technology. Yes po. So exactly. magkopyaman kayan magkakakaso siya ng infringement of copyright. Yes po. Iyo, Tama oo. po. Tama ka po. Ako kaya ma'am kayo dati ako sa National Book Development Board, kaya medyo ano kami diyan. Okay, sa mga copyright, sir. Yes, opo. Bago Opo. ako nag-join sa Opo. Bicol University, kaya medyo Okay. conscious kami kayan pag-patent na yan, magpag-copyright na yan, ma'am. Ayun po. Anyway, so far po, ma'am, ako kaya ini ma'am si si Engineer Malinis. Kang bago pa ako even before I joined Bicol University, ma'am, na ano pigsusubaybayan ko na ini so sa iyang mga invention baga ma'am sa ini sa pili nut cracker, Yes. pili nut dipulper, pigsususog ko Yes. ini hanggang duman sa gubat surusog. Yes po, sir. Bilang writer kaya nagsusulat kaya ako kaya sa dyaryo ang baga. Kunyan iyan ang kaya nga ni ining para divulge mo ngunyan sa muya sa tuya on air. Interesado pa akong maray kasi siguro one day mapasyal ako diyan sa opisina nindo Sir. para Si- maisurat si- ta ini. Oo. Opo. Mm-mm. Anything pili, aram po ni Sir Clean. Siya po talaga may ongoing research po kaya kami, sir, ganit tungkol sa pili. Talagang aram niya ang tapos na dapat malaman sa paano kasi dapat pilihan dapat sa pagkaon. Iyo po. Ay pwede sa pagkaon or kadas. Yes po, siya po ang nag-invent kay itong mga machines na ito para pangtilad kayo dito, sir. Ang Ipantilad. So, pili nut yan. cracker, ma'am. Cracker Yes, sa pulper yes. sa panghali Yes, ning yes ubak. po. Mm-mm. Yes. So, aram niya po talaga, sir, kung ano po yung proseso kang technology transfer. Aram mo niya po talaga ito. Kasi, inagihan niya nga niya po. Siya mismo, inventor po siya. Iyo, makuti-kutihon ini si sir. Iyo po. So ma'am, ito bagang dati nang na-develop long ago kang bio sa paagi ni Dr. Arboleda. Ito bagang pagigibo ning ining kaso sa may nag-guest kita digdi sa programa. Itong tungkol man po baga ma'am sa kang ining pagigibo ning ining bagang mga pangsangga sa soil erosion. Opo. Yung Itong coco choir yata Coco yun, sir. choir. Opo. Kumusta po ito, ma'am? Dahil pa ito na sa Indo? Di ko ni sir ito naabutan. Nag-join kayo po ako from Siben po kayo baga ako. Tapos nag-join po ako sa CitySet September of 2019. So di ko Okay. na po ito naabutan na technology na ito. Gani sir, kang time na na-develop po yung itong technology na ito, wala pa po yata ng CitySet. Wala pa Very tama. young pa Oo. po kaya ang center. Iyo, yes, ma'am. Oo. Aram Galing ko. 5 years or day pa nga po siya nagti-10 years yata ang CitySet. Paano, ma'am? Ang aram ko, ma'am, ongoing pa ito, pero baka patented na ito or licensed naman ito. Hopefully, Oo. ang mga Bigagamit araw po na kaya, ito. Opo. ang mga araw po kayo, ipuan talaga i-patent kasi, yun nga, sayang, at para po sa faculty kaya, pag pinabakal mo ang sarong technology na patented nakula din yun kasi yung buong sales to, although may share ang university kasi, syempre, within the university mo siya dinevelop, nakula mo po ang share mo. The same din po sa licensing. Ang kagayunan lang po sa licensing is, kumbaga, so wholesale, pag pinabakal mo buo yung technology, one-time payment lang yun. Ang licensing po, ang payment sa imo can last for 5 years. Kasi as long as, kasi may kontrata po yan, sir Pag ang halimbawa ngayon po itong energy bar, halimbawa 5 years ngayon po sa contract ninda with Kamote Creation. So as long as Kamote Creation produces the energy bar, the Bicol University and the technology developer will get payment for the license of Okay. Royalty, ma'am? producing that. Royalty, Yes, royalty. Okay. Royalty for producing the product. Iyo ini ma'am Kamuti Creation nakadumana kami kaini kaiba ko sa Ma'am Weng duman sa Anslag. Oo na yan magayunon talaga itong Magayon ang na ano ninda. Opo. Yes po.
kahit nga ni huna ako ma'am joke lang na itong pansit na bigkakaong ko kamuti palan. Kamuti palan. Alam mo ma'am, magayon po ang ang pagkakaigwakan sa inyong opisina, tanganing mas ma-revitalize po ining mga bagay na ini na minsan napapasipara ma'am na samantala kung isipon importante yun po yan. In fact, ang mga asinsadong nasyon sa mundo sa kinaban arog kang Japan halimbawa, ang sa indang ang sentro, ang nerve center kang sa indang development, iyo po ang And innovations, iyo. Yes, ang university po talaga, kumbaga kita kaya po baga ang is mind to market kasi as researchers po, hali po talaga sa university ang mga research. So, Tama. kami po from our end din, we really hope to encourage our faculty members and even our students to do technology researches, develop technologies kasi sabuton lang talaga nila kung ano ang kaipuhan kang industriya, kung ano ang kaipuhan kang market, and then develop technologies from there. Do it as a research. Dakulan po kami pwedeng i-commercialize. So, yun po ang hope me. Kasi ang pinme po talaga is, hali dapat talaga sa faculty or sa estudyante ang mga researches or mga technologies na pwede nyo i-commercialize. Naramdaman ko, several years ago na, may nagduman sa kuyang mga estudyante kang College of Science. Garo nagpa-validate sinda kang sa indang garo na imbento nindang application na ang English ma'am pigbibikol. Ay, magayon rin yan sa... Oo. Anong year yan, sir? Day ko naman matanda, basta pinabalidate ninda sa ko. Tas ako kaya, ang saruman po kang, specialty ko, kung baga, ang pagbikol, ma'am, pag-translate sa Bicol. So, sinugo sinda kang, siguro kang panel, na ipabalidate nindo ini sa ko nga ni. So, na-amaze akong mareta, magayunon ang sa indang Pero hinapot ko sinda, sabi ko, sa inhali ining nindo, ininput nindong pagbikol, nga Bicol nga kang Biblia sa simbahan. Iyong ginamit ninda. Opo. Hay na daw ito ma'am ngunyan, saya. Actually, sir, dakulan po mga technologies na araw kan. Ang mga estudyante po, ang mga magayunan pagka mag-eristate ng mga technologies. Yung last month yata ito, nag-ipo po kami ng bubot. Yung awarding po baga sir ng mga researchers ka mga estudyante. Yung undergraduate thesis. Yan, yes po. Maugmangon po magdangog. Mga magayunan po talaga yung mga invention kang mga mga software, mga apps, may mga actual na machines na mga pig-develop. Magayunan po talaga. Kaya ang saruman po na key na para talaga po magkaigwaning kumbaga entrepreneurial environment within the university and ma-encourage po talaga ang mga estudyante, mga faculty members na mag-engage sa entrepreneurship and commercialization is kaipuhan po talaga taon taning background ng entrepreneurship. Yes. So man po, very happy mo po kami dahil pigigibutan na po yan sa buong university po baga sir. Kita lang yata ang university sa buong Pilipinas na pigtuturo po ang entrepreneurship sa gabos ng mga estudyante. Diba si Sir Edgar po, siya po ang department chairman. So ito po kitang subject na EntrepMind. Pigtuturo po yun sa buong university. Yes, and sa hilingi po, nakakatabang talaga yun. Para kumbaga ma-introduce sa mga akin na pag nagibo akong thesis, di makaipuhan na technology lang. Eventually, pwede ko yung gibuhon na negosyo. So, yun po yung purpose kaya ito talagang subject na ito, na ma-introducing na sa concept ng entrepreneurship. Kasi ano ganit po, sir, kasi sinabi mo, ito pong technology na ito na nagta-translate from English to Bicol. Nakulangan na po yung bagay. Kasi for example, sa tuwi, baga, sir, di ba po may mga pigde-develop kitang mga instructional materials na kung minsan pigagamit na for extension, di ba? O gani, ang pagka-develop na English, di pisilin mag-asar mag-translate sa Bicol. Ma'am. Actually, ma'am, ako hanggang pwede, basta ako na-invite na maging speaker sa mga fora, talagang pigbibicol ko, pigahapot ko muna ang audience ko kung naiintindihan ang Bicol. Kasi, mamundo ma'am na ang Bicol, saro na kang medyo nawawara kasi hindi na masyadong pigagamit na lingwahe. Kaya ang nangyayari, eventually, dahil na talagang magiging puro ang pagtaramtanin Bicol, ma'am. So, kaya nga ako, bilang bako lang taga-radyo, bako lang na-announcer halimbawa, kundi advocacy ako po yan, ma'am. Kaya ako, masikan mga estudyante ko sa classroom, sa klase, aram ninda, na bag ako nagtuturo, dahil ko talaga pigahali na mag-Bicol. Kasi mas
Sa kuya lang, siguro ikaw man, iyo man ma'am, madali mo baga sa talagang mag-English, ta sa Pilipinas, ang English is second language ta yan. Pun kita kinder, tinuruan na kita kayan. Pero pabirikulon mo, lalo na po ang bagong tubo mo niyan, mamundo na bibihira na po ang talagang makakabikol ning. Oo. Maligaw ang pagdahugon pag nagbibirikol. Iyo Pero po. magayon po kung ito sir na app. Kasi Iyo nga ni. yun nga, maski baga halimbawa kayo nag-iibong ngayon kitang research, pag nag-iibong kitang questionnaire. Mm. Ipisilin baga sir mag-translate to Bicol. Ako ma'am, Sayang po kayo ng app pirang base na ako na-commission kan mga researchers na mag-translate sa para na Bicol. mag-translate. Yun po. Minsan mga So, brochures, yun po. etc. Nasasayang siya kung di itaturuan ang mga pag-negosyo. Iyo po, Para maisip tama. nila na sa technology na ginibo ko, pwede kong inegosyo. Yes, iyo. Ma'am, gayon nun ang sa imong mga pigbibiklad ngunyan, ang sa imong si share, pighiras sa satuyang mga paradangog, mga parahiling ngunyan na pagkaaga. Kaya siguro kung gaigwa kita ning take 2 kaining satuyang interview na ini, kung makaalo kita, makapahiling kita nin mga sample kan satuyang license na Sige po. patented Sige ng mga po. technologies para mas mainganyar pa niya to mga ma'am ang satuyang mga faculty, ang satuyang mga students na igwa pala ni arog kaining opisina or unit or center ang Bicol University na iyong nangangataman, ha, iyong nagmamangno, iyong naghihiling, as in iyong nagpupropagar baga mga ma'am kaining mga arog kaining bagay na importanteng maray ini sa ngunyan na modernong panahon. Okay. Yes po sir. Mm-mm. Would be happy to join your program again para i-share niyo po yung mga yaon mi ng mga incubatees, kung ano po sa na-develop nila. So previous incubatees niyo po, pwede niyo po i-share sa inyo. Yes. Tapos yung mga actual processes niyo po para sa technology transfer or commercialize. We Sige. will be happy to share. Okay, yes ma'am. Ma'am, ugaring inabot na kita nin oras din po mamaaram sa masunod na lang girari. Sige po ma'am, go ahead po sa inyong parting message. Join this morning's program. So, inviting po all the hottest technologies of the Bicol region. If you want to be incubated, come to Silly Deli. Please like our Facebook page and visit our Facebook page and send us a message if you're interested. Thank you so much, and hopefully we'll get to see you again for another guesting. And we'll be happy to share with you how we do things here at Silly Deli. Thank you po, and good morning. Hello, good morning ma'am. Salamat po. Yan po si ma'am sa satuyang pag-iribang mo niyan na aldaw na ininin Huwebes. Yan. Sa pangalan po giraray kang gabos na opisyalis kan Bicol University, sa pangalan ni Professor Rowena Weng Zoilo, ang pamayo kang Extension Management Division, sa pangalan ng kansakuyang partner ligdi si Professor Edgar Barameda na medyo sibot sa iyang mga kakaulangan man sa buhay. Ako po ang sa inyong lingkod, Seth de Matera. Salamat po kan sa inyong pagantaray. Hanggang sa masaguling Huwebes. Good morning to all. Napasaindo ang programang Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Antabayan liwat sa masunod na Webes. Digdi sana sa Radyo